Hello guys, this is Rio from For Your Plan is My World. Sa video ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa aglonema, ang mga maling pag-aalaga ng aglonema. Although alam naman natin na ang karamihan sa mga aglonema ay madaling alagaan at ito ay pwedeng indoor plants or outdoor plants. Marami ako ditong aglonema sa garden ko, pero ito lang example na dalawang ipapakita ko sa inyo kasi watak-watak yung mga aglonema ko dito. Kaya, anong common mistake sa pag-aalaga ng ating aglonema? Unang-una ay ang natakot tayo sa pag-prone, sa pagputol ng stem ng aglonema, pag-prone. Bakit? Kasi natakot tayo na baka masira o mamatay yung aglonema, which is hindi naman yun ang mamatay dahil sa pag-prone natin, kasi isa sa pag-propagate ng isang aglonema ay ang pag-prone, yung pag-cut mismo sa stem para maparami siya. At kapag hindi mo siya pinaprone or kinakat siya, ang nagiging tendency ng stem nila ay yun to, mahaba na yung stem, pahaba yung stem, at saka yung dahon, dito na yung mga dahon nila, at saka yung leggy na yung stem niya, konti na lang dahon dito. Kaya wag tayo matakot mag-prone ng aglonema natin, kasi kapag nag-prone tayo, mas mapapabilis ang pagpropagate or magpadami ng ating aglonema. Kagaya nito na nandito sa pot na to, marami na siyang mga stem or mga babies dahil nag-prone kami dito. Ito. Sorry. Yan. Ito ang kinat namin at may nakita kayo ng panibago naman na tutubo siya. Hanggang dadami yan. Kaya hindi tayo dapat matakot sa pag-prone para magiging malago yung mga dahon, dadami yung mga dahon lalo pa prone. So kailangan hindi tayo matakot. Kaya yun nga ang nagiging dahilan pa para mas lalong dumami pa ang ating aglonema. At yung kapag pinutol natin, dito siya, puputol dyan, halimbawa dito, ay yung pinutol natin ay panibago na maitatanim natin para mas lalong dumami ang ating aglonema or mga uri ng aglonema natin. Ito pa yung mga example or halimbawa ng aking aglonema. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay yung unyami, at saka itong red Chinese aglonema. Hindi pa ako familiar sa mga name nila. Unyaman ito ata, ayan. Pangalawang common mistake ay ang oversun ang exposure. Na over kasi sa pag-aalaga natin, minsan ginagawa natin outdoor plant siya dahil sa gugustuhan natin ang gumanda yung mga dahon nila, hindi sinda maging pale. Lilalabas natin sila pinapaarawan nila. Minsan nakalimutan natin na mga ilang oras or kapag tanghali na, hindi natin sila tinatago sa madilim na lugar. Kaya ang tendency, yung mga dahon niya ay nagiging nalalanta, ganito siya. Makita mo talaga na susunog ang kanyang mga dahon. Kaya ito naman ang mga aglonema nito, hindi naman siya madaling masunog kung hindi sobrang kainit ang kinalalagyan nila. Kailangan lang naman nila ng morning sun, siguro mga 8 to 10 a.m. Pwede sila paarawan hanggang 11 a.m. Wag hanggang mula 12 to hanggang afternoon, kasi matindi talagang init nun. Nakakasunog talaga siya ng mga dahon. Although kailangan ka talaga ng sun ang aglonema para maging lush siya, maging maganda ang tubo ng mga halaman natin. Kahit anong halaman, kailangan ng sun. Wag na lang na masubrahan ng ma-expose sa sun, kasi nga ang tendency ay masusunog naman ang kanilang mga dahon at papangit iyon, 'di ba? Ang ayaw naman natin maging pangit ang mga aglonema, hindi maganda sa dahon na ito, kasi ang tingnan nyo, mapapangit ang kulay at hindi maganda talagang tingnan sa aglonema na nasunog or nagiging brown yung mga dahon nila. Yun ay yung pangalawang common mistake, ay yung oversun exposure. So kailangan may naarawan siya pero hindi masyado ma-expose na mga ilang oras. Siguro mga 3 hours to 4 hours na morning siya, hindi yung mula tanghali hanggang apon, kasi yun ay napakainit talaga at nakasira talaga sa mga dahon na ito. Ang pangatlong common mistake ay ang lack of sunlight. Since nga natakot tayo na masunog yung
mga dahon ng aglonema, minsan hindi natin siya napapaarawan ng maayos. Kaya yun ang nagiging resulta, yung mga dahon nila ay nagiging parang pale siya, yung parang faded yung dahon nila, hindi lumalabas yung mga kulay ay totoong kulay ng aglonema. At saka mapapansin nyo kapag kulang sa sun, mabagal ang pagtubo ng aglonema nyo. So kailangan, kahit ano naman siguro halaman na kailangan talaga ng sun, kaya kapag ang kulang sila sa sun, mas hindi talaga mabilis ang pagtubo nila. Makita nyo mabagal sila. Kaya yun ang ibig sabihin, kulang sila sa kumbaga nutrients or vitamins nila ang sun. Kagaya natin mga tao, kailangan natin ng vitamin D para tayo lumakas. So kailangan din ng halamang ito, ng aglonema, ng sun para mas lalong gumanda ang kanyang mga daw at ang pagtubo or paggrow niya para mas lalong dumami ang mga daw niya at maging maganda yung paglabas ng magagandang kulay talaga or lumabas talaga yung tunay na kulay na or color ng inyong aglonema. So kailangan hindi dapat siya makulangan ng sun. Kaya dapat yung tama lang na sun at saka hindi naman sobrang kulang, kasi kapag kulang nga, lack of sunlight, yun hindi siya tutubo ng maayos or hindi siya magugro or gaganda ang pagtubo niya. At ang pang-apat na common mistake ay ang overwatering. Sa pagdidilig nga, minsan nga na dahil sa gusto nito ng moist palagi ang kanyang lupa, na overwatering natin sila, na nagiging resulta ay nagiging brown or yellow yung mga dahon nila. Pareho ng kapag nasubrahan ng sun, ang overwatering din, nasisira ang mga dahon nila or nagiging brown at nagiging yellow. Ang nagiging tendency, paunti-unti nasisira sila. So kailangan moist lang yung lupa nila, hindi naman masubrahan o hindi naman patayuin sa wet na lupa. So kailangan moist lang ang kanyang lupa para mabalanse yung pagiging moist or mabigyan natin sila ng magandang pagtubo. So kapag overwatering yan, masisira ang kanyang mga roots. Po yan, paunti-unti, makita mo na mamatay ang iyong aglonema. So kailangan imis lang natin yung mga dahon. Depende sa panahon. Kapag maulan, syempre hindi naman tayo magdi-delay. Pero kung sobrang mainit, kung ang summer, makita natin na ang kanyang bago natin didiligan siya, titingnan muna natin ang kanyang soil sa top kung medyo dry ng konti, or ilalagay natin yung itong 1 inch ng finger natin dito sa lupa. O kapag may dumikit, ibig sabihin basa pa, so hindi natin siya didiligan ng palagi. So kapag nilagay natin dito sa ilalim ng lupa na hindi na wala nang dumikit, ibig sabihin dry na, so that's the time magdidilig tayo para hindi sa akin, kasi hindi ako weekly or everyday nagdidilig. Depende yan sa panahon, or yun nga, sa panahon kung maulan or tag-init, or tinitingnan ko ang soil kung may basa pa, hindi talaga ako nagdidilig ng sobra, kasi yun nga, baka mamatay sila or masira ang mga roots nila. Sayang naman ang magandang aglonema natin. So kailangan hindi siya over yung water, so tama lang. Yung panglimang common mistake sa pag-aalaga ng aglonema, akala natin hindi yun ang pagkakamali natin. Hinahayaan natin magkaroon ng bulaklak ang isang aglonema plant. Oo, maganda din siya yung aglonema plant, pero sa aglonema ang gusto lang naman natin ang gusto natin sa aglonema dahil maganda ang kanya mga foliage, di ba? Yung maganda ang color, medyo makukulay sila. So hindi naman natin kailangan totally talaga ang kanyang flower. So ang nagiging pagkakamali natin, dahil hinaayaan natin na magkaroon siya ng flower, ang nangyayari, hindi siya dumadami ang dahon niya. Kasi yung energy ay napupunta doon sa dahon, sa bulaklak mismo. So kung gusto natin maging lush o maging bushy yung halaman na aglonema natin, kapag may nakita tayo kagaya nito, ito ang bulaklak, puputulin natin siya para yung energy niya, yung nutrients na nilalagay natin sa lupa, hindi na mapunta dito sa bulaklak na ito, mapunta dito sa magaganda niyang foliage, para mas lalong
kumapal, lumago ito at dumami pang magkaroon ng baby ang iyong aglonema. Alam mo, nag-fertilize tayo, mapunta lang doon sa bulaklak niya. Kagaya ng ibang halaman like coleus, yung mga mayana, mga ano pa ba yung mga bulaklak na mga halaman, nerve plant, inaalis natin yun kasi doon pumupunta yung yung energy doon sa bulaklak natin. Maganda naman siya, pero depende sa inyo kung hayaan nyo yung bulaklak sa aglonema nyo. Pero para sa akin, para kung gusto nyo gumanda, maging lush yung aglonema nyo, wag mo yung hayaan na magkaroon siya ng bulaklak. Putulin nyo para mas lalong lumago, dumami niyo yung mga dahon niya. Kasi yun naman ang ingay dito kasi may manok sa baba. Kaya yun naman talaga ang kagandahan sa aglonema, sa plant na aglonema ay ang kanya mga foliage. So, hindi naman natin tinitingnan na maganda talaga ang kanyang flower kasi parang ganito ang kanyang flower parang yung sa peace lily, although sa peace lily mahaba yung sa peace lily yung flower. Ito ganito lang naman siya. Pero nasa inyo pa rin yun kung hayaan nyo sila. Pero makita nyo na hindi magaganda yung pag-grow. Maliliit ang kanyang mga dahon. Unlike kapag pinutol nyo yung mga bulaklak, mas lalong lalago pa to at dadami ang kanyang mga gandang foliage. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana may natutunan kayo sa video ito, yung mga maling pag-aalaga ng ating aglonema. Kung may natutunan kayo sa video ito, may nalaman kayo, may nakuha kayong information dito, maaari lang mag-like at mag-subscribe na rin and hit the icon bell para maging updated kayo sa mga paparanti ko pang mga uploads. Thank you guys. Hope you enjoyed. See you on my next video guys. So these aglonemas are just for you. Keep safe everyone.